pati yung microphone akan turin-turin. Hindi na mas lagi din matiyak. Ay natagamay. Yan. Anak. Gusto ka? 2,000 years later. Kanino dia mga kabis. Yeah. For this sa akong vlog, gagawa po tayo ng durian coffee. Okay? So, bago di klaron kay dire natay durian plus kape. I-shoutout na ako ang dapat i-shoutout na ako si Chardel Barado Balco. Okay? Si Rinan Sarinas Jamaica Tarido, okay? Tay Don Bibs, okay? Kung gusto mong malingaw sa iyang mga pangpagod vibes, okay? Si Jelmar Jarmak, okay? And Alpha Kappa, nag-celebrate sila sa 47 na ilang founding anniversary. Yes, si Ray Rafael Dael, okay, si Alex J. M. Dato, pinakadato daw siya sa Jensen, si Calvin S. Espinado, okay, si John Noel Barquet, okay. So kani mga kabingka, ipakita na ko kung lambi ba ni ang kani ilang minuto mga kabingka. Diyan lang, okay? So don't forget to subscribe, like, and share mga kabingka. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 너봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I'm 좀 더 빨리 너 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 I sound really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시만 떠올린 거야. Sound really fine. Hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, yeah, yeah. I miss you, baby. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 수요일 밤이 기억나. 말 없이 걸었었던
Welcome back. Mga kalings. Wala po inaingon ako nga ng coffee. Plus durian. Okay? Dalawa na to. Inundang nila nga basin na makadaot. Dami. Kani mga kabingka. Almost 10 years na ako nigibuhat na durian coffee. Kung imong kape, lami, mas mulami pa. Ubot na ni mo durian. Sige sa siyempre, kaunan po na ito ng durian. Kaya pa kaya naman. Ano na itong coffee kung saan iklami. Lamiya eh. Ang lamiya. Dalawa na ito ng durian. Katis, pasensya na sa dili mo pa o na ni. Diba? Katis. Ang variety yan is puyap, mga kabis. Nanak. Mas labihan eh kung nakablender ang kuwanot ta. Kaning durian eh palimutan eh. Pero kaso wala matay blender. Iman-mano lang ako. Oroy. Sa coffee shop niya. Pertinghala ni nganing order durian coffee. O kung pila basta nasa yun sa mga 200 plus or 300 na di ko sure. Dami kayo. The best na meat kayo is tasting igid nyo para tasted and prove it. Gai ko og clue. Dami kayo. Makaingon juga. Lalang. Pati yung microphone akan turian-turian. Hindi mo sige din pilak. Hindi na ito gamay. Yan. The best na meat kayo. Pero pinagkaganahan ako na
variety sa durian kanang chani. Jadi na kamalungi. Gagmay gliso dagkugulon kanang color orange. But ayam. Panes, boom boom panes panes. Ayam. Ayam. Mapainda-inda. Ayam. Gusto gina mapilaw ang microphone. Pilaw na to. Ubos na. Ubos and ubos. Ayam. So, sana nag-enjoy kayo dito, mga kabis. Timan ina, okay kayong durian with coffee. Okay? 10 years na ako nag-ibuat mga kabis. Sige sa